Hello, mic test, hello. Ano, start na tayo? Si Jamba, nasa na? Ah, World Trade. Okay Hapon na. na lang siya.
Okay, let's start. Good morning, everyone. Welcome to our weekly Kapihan sa Senado. And finally, our guest for today is is the President of Liberal Party. He is also the campaign manager of Ocho Derecho, at Chairman ng Committee on Constitutional Amendments. Let us all welcome Senator Francis Kiko Pangilinan. Hi, sir. Magandang umaga. Magandang umaga. Ayan, sir. Good morning. Sir, we have 11 days to go before the May 13 midterm elections. As campaign manager po ng Ocho Derecho, ano yung inyong expectations considering yung mga latest survey pagdating sa senatorial candidates? Well, gaya ng nasabi ko nung isang araw, yung mga survey na yan ay resulta ng araw mismo, no, nung kinundak yung survey, at hindi yan yung araw ng halalan. In other words, ang talagang survey na ating dapat bantayan ay yung halalan mismo. Maraming nangyayari sa loob ng 2 linggo. Sabi ko nga, sa loob ng 18 taon akong naging senador, at maraming eleksyon na nadatnan, nakita natin sa ilang mga halalan na yung mga hindi inaasahang manalo sa huling banda dahil nga mayroong last minute na sabihin natin groundswell and snowballing ay naipapanalo. Yung mga nasa labas ng top 12, nasa top 15, top 17, pumapasok sa sa huling survey, wala sila sa winning circle, pero naipapanalo nila ang kandidatura nila. So ganun din ang ating pagtingin dito. Yung huling survey, totoo, ang mga may chance lamang na lumalabas do sa survey ay 2, pero we will not stop campaigning, we will not stop convincing and wooing our voters until the last day. And a surprise come from behind victory of our Ocho Derecho candidates is still a possibility. So sir, hindi na di-discourage, hindi nawawala ng hope yung mga taga Ocho Derecho kahit na doon sa latest policy survey, parang nawala na din si dating Senator Marojas doon sa winning circle. At uulitin ko, ang talagang survey ay yung araw ng halalan mismo. So yun ang focus natin. So, the mere fact na nasa last stretch na ng campaign period, may babaguhin ba kayo doon sa campaign strategy to make it more effective para po maihabol yung iba pang mga kandidato ng Ocho Derecho? Kung meron man kaming gagawin sa last 2 minutes ay sa amin na muna yun dahil baka mapaghandaan nung kabila. Our strategy should remain confidential. We will just execute it. But yes, we do have plans for the last 10 days to include, of course, yung Get Out the Vote campaign, yung ating text blast messaging diretso sa ating mga botante, among other things. Ano yun? We will see. I will, basta sa atin, tingnan natin kung ano yung final results. Pero sir, as campaign manager, do you find it hard? Okay, naka-apekto ba sa mga candidate niyo yung merong mga internal bickerings or may mga not in good terms yung ilan sa mga kandidato ho ng Ocho Derecho? I wouldn't say internal bickerings. I would probably say may kanya-kanyang strategy sa kampanya. At kasama talaga yan ever since na ultimately ang kanya-kanyang kandidatura ay nakasalalay sa kanilang mga strategiya at mangyayaring hindi nagtutugma ang mga strategiya ng bawat kandidato. So, hindi ito bago. Pero ang mahalaga ay I think kami naniniwala na unti-unting nagkakaroon ng groundswell at maganda ang pagtanggap sa Ocho Derecho. Marami ang nagsasabi, kailangan, magandang may balanse sa Senado, kinakailangan may balanse ang ating ang Senado. Naniniwala rin kami, marami ang nagsasabi na ayaw nila ng tiwali o kaya corruption
at mga magnanakaw, kaya sinasabi nila ang 8 diretso, maganda ang track record. So, yun ang ating itinutulak. So yung mga differences in strategy in terms of the campaign, kasama yan. As campaign manager, ang layunin natin ay matiyak na ma-manage ng maayos itong mga differences na ito. And so far, nung nasa Cebu tayo, kompleto, no, ang 8 diretso ron, at yun ang patunay na hindi totoo yung mga sinasabing nagkakawatak-watak, etc. Pero so, di ba parang, if I'm not mistaken, nagkaroon ng meeting ang LP o yung 8 Diretso sa office ni Vice President Leni Robredo to address yung mga differences nga among senatorial candidates ng inyong ng opposition. Well, hindi naman yun lang ang agenda. It was really nag-meeting, nagpulong dahil last stretch na. So ano pa ang dapat gawin? Siyempre, kasama na rin yun yung pag-streamline ng mga efforts. So the meeting was precisely because last stretch, kailangan magkaroon ng tighter coordination, kailangan magkaroon ng iinsang mensahe. So yun ang naging layunin ng meeting na yun, at kasama na ron yung pagtitiyak na maayos yung coordination pagdating ng home stretch. So dito sa last stretch ng campaign, makikita na ho lagi na magkakasama kompleto yung 8 Diretso? Not necessarily, kasi we have to cover a lot of ground eh. So some of them hindi pa nakakapunta halimbawa sa Region 8, so kailangan pumunta ron. Yung iba nakapunta na. So the strategy really is to be able to cover as much ground. Pero ang maliwanag dyan, hindi natin papayagan na yung ating differences at yung iba-ibang strategiya ay hindi maging hadlang para mas marami pa tayong makumbinsi. Sir, bakit po si dating Pangulong Noynoy Aquino parang hindi actively nagka-campaign for 8 Diretso? Nandun siya sa Cebu at tumutulong din siya sa Tarlac. At meron siyang he will be in Quezon. And of course, sa ating last stretch, may mga events pa. Maaring, I think, sa Cavite rin. So, kasama pa rin siya sa ating kampanya. At tumatawag din siya sa mga local officials. Hindi, sabihin na natin, maraming goodwill sa mga napakaraming proyekto na naisagawa nung panahon ni Pinoy sa iba't ibang parte ng Pilipinas, na maraming local government officials ang sila na rin mismo ang magsasabi na nakinabang ang kanilang mga lugar. So malaking bagay yon for us na yung mga tawag ni former President Aquino dito sa mga local officials para hilingin ang suporta nila ay makakatulong ng malaki sa ating kampanya. Well, base sa ating TV ads at pati na rin ang mga statement, kinakailangan yung Senado ay independyente, hindi dapat sunod-sunuran, at dapat yung mga taong walang track record ng katiwalian ang siyang ihalal. So yun ang ating itinutulak, no? An independent Senate whose composition should be men of integrity and honesty, like the 8 Diretso. Laila and then Sandro. Well, actually, double-edged siya eh, no? Ang maliwanag ay hindi na napapag-usapan yung qualifications ng kanilang mga kandidato na mayroong involvement sa corruption, no? So, in other words, siya ang nagiging issue, hindi na yung mga kandidato. And that's why sa atin, dapat sa halip na binabatikos yung aming mga kandidato na marami naman dun ay gawa-gawa lang, sinabi wala daw nagawa si Bam, wala daw nagawa si Mar,
obviously this is baseless. Sana itulak na lang nila yung o ipaliwanag nila bakit dapat iboto yung mga kandidato nila. No? So yun ang ating itinutulak din among our candidates is to push for their candidacies, their track record of service para mas lalo silang makilala ng ating mga kababayan. Sandro? Well, alam mo Sandro, matagal na rin ako sa politika So, nauunawaan natin yung ganong sitwasyon. May sari-sari silang kandidatura. Yun ang itinutulak nila at may agam-agam sila. Ang sa atin, sabi ko nga, nung tinanong yung mga local officials ba sa Cebu ay inimbitahan ba at pupunta ba sila? Sabi ko, if they're there, thank you. But if they do not come, we will understand. Okay, Makon? Pero sir, would you consider this election is still a popularity contest? Kasi parang siniset aside ng tao kay yung kandidato merong kaso ng corruption. I think it's more, well, yung awareness pa rin, lalo na sa national. No? The lack of awareness then leads to parang sino na lang ba ang kilala ko, yun ang iboboto ko. No? At syempre, malaking bagay ang maraming pera, malaking bagay ang billion na budget para nawala kami no, sa 8 Diretso. No? As a slate, as a campaign, as a ticket. So, ganun na nangyari. But, ang ating counter doon is, yun na nga, nagkaroon tayo ng volunteer-driven campaign. We were able to, we would have reached already 2 million households since we started the campaign. 2 million households, siguro mga 5 per household yan. That's, pretty much a circle of 10 million people na maari nang makumbinsi na iboto at suportahan ang ating mga kandidato. Sir, wala bang ipang tatapat ang 8 Diretso? Kasi si Presidente, ang taas pa rin na approval rating. So, malakas yung kanyang parang sinasabing endorsement power. Si Vice President Lenny, sa huling poll, mataas din ang kanyang rating. Tumaas ng 15%. 26% jump increase in Luzon. 17% increase in Visayas and then 3% ata in Mindanao. So that will help us. That will help our candidates at napakasipag ng ating Vice Pangulo. Siya ay umiikot right now nasa Masbate siya no at babalik sa Sorsogon. So yan makakatulong din. Alam mo ang napansin natin, ang ugali ng ating mga botante, lalo na pagka-eleksyon ng nasyonal, ay inuuna nila yung concern nila sa lokal. Kasi mas nakaka-identify talaga sila sa lokal. Kaya doon, maaga pa lang, maliwanag na sa kanila kung sinong iboboto nila sa lokal. Ang national parang, nahuhuli. Kumbaga, sa last 2 weeks, tatanong nila, sino nga pala iboboto natin sa national? In other words, the discernment process for the national candidates, usually yan last minute. Kaya yung mga last minute, hindi talaga lalabas sa polls yan, yung resulta na yan. Dahil doon nga nila iisipin, sino pala iboboto natin. Kaya napakahalaga din na yung ground machinery at yung ating infantry, yung volunteers natin on the ground, pagdating ng last 2 minutes, ika nga, the home stretch, maging maigting pa rin ang pagkakampanya dahil doon natin masasalo yung mga marami sa ating mga botante. Sir, malaking factor din daw yung mga local executives, yung pagtulong ng local executives sa mga kandidato sa national. Malakas po ba ang membership ng opposition sa mga local executives? Well, sabi ko nga, di ba, inaakusahan yung Dilawan na involved sa kung ano-anong mga laban sa administrasyon, pero
yung mga nanalong dilawan noong 2016, lumipat na lahat eh. Yung bulto ng dilawan nasa kanila na eh. Kaya hindi ko maisip paano magiging source ng ano yung dilawan eh. Kakampi na nila yung mga dilawan na nanalo, no? So, to answer your question, merong tayong ilang mga areas, but admittedly, yung mga local officials ay nakapanig sa administrasyon. Pero sabi ko nga eh, mas malakas yung bulong kaysa sa sigaw. So marami pa ring mga quietly saying, basta tutulong kami at nandyan kami sa likuran ninyo. So yun ba yung reason bakit house to house yung naging campaign strategy ng Ocho Diretso? Kasi nga hindi daw makapag-organize ng malakihang rally sa mga probinsya dahil walang suporta ng local. Not so much na hindi makapag-organize. Kasi yung traditional na rally, hakot yun eh. Sa'yo na yun eh. May bayad ng pagkain, di ba? Ganyan. So, in other words, hindi siya cost-effective. You're preaching to your converted, di ba? So, if you're going to spend money, di ba, in that regard, parang, what is it for? So, sa atin, yung ating pondo, doon natin nilaan sa door-to-door volunteer-driven campaign. Yung, ika nga, ang kapital lang eh, o ang ano lang eh, t-shirt. No? Tsaka merienda na 8 biscuits. Di ba merong 8 biscuits? Pero, bisk 8. So, pero kaya nga, umabot tayo ng 2 million households, mobilized 40,000 volunteers, and sila iikot din pagdating ng araw ng halalan para sa poll watching. So, yun ang labanan natin, diretso sa tao, diretso sa ating mga botante, diretso sa mga volunteers. Before Macon and Mario, so sir, kung sinabi niyong yung mga dilawan nasa admin na, buhay pa ba yung dilawan or yellow is ano na? Well, is gone. alam mo, yung dilawan kasi, dati hindi naman, wala naman, ako I've been around quite a while. Naging masama lang yung tag ng dilawan, I think, in the last 10 years eh. Before that, hindi naman issue yan eh. So, I think this is hindi naman media, but propaganda, di ba, driven term. But in the end, ang sa akin, nandyan ang tao, neutral o kaya nanonood lang. Ang pinaka-importante, ano bang issue ang dinadala ng ating mga kandidato. So, I'm not bothered or disturbed by this pejorative term na mga dilawan, etc. Because in the end, the people are more concerned about gut issues than political labeling. So, dapat kung sino man ang leader na politika o politiko, tuunan ng pansin yung mga gut issue rather than itong makipagdebate sa labels. So. Okay, Macon and then Mario. Hello. Yes, ma'am. Sir, hindi ba, kasi you were talking about this ground machinery and infantry. Yung sa ground machinery, hindi ba nag-weaken na yung force niyan since yung sabi yung bulk ng dilawan, they shifted their support nag-jump boat na sila sa other side of the Well, you know, ultimately, if your message resonates, kahit na may machinery pa yan eh, anong magiging resulta niyan? Pag taong bayan na mismo ang naniniwala dun sa mensahe mo. Ang example niyan is Duterte. Di ba? Wala naman siyang congressman, sabi niya. Ilan lang ang congressman niya, ilan lang yung ano niya. Oh, naipanalo niya. So, itong machinery na ito, mahalaga yan. Pero hindi yan ibig sabihin na pag wala ka niyan, tapos na ang boxing. Pag ang mensahe mo sa ating mga botante ay maliwanag, na dapat ang mga maupo ay hindi magnanakaw, dapat ang mga maupo ay tatayo laban sa panghihimasok ng China, at ipaglalaban ang manggagawang Pilipino at mangingisdang Pilipino laban sa pagpasok ng Chinese labor.
Pag ganun ang magiging mensahe at makita ng ating mga kababayan at sila ay nakita na dapat tayong suportahan, kahit na ano pong makinarya na yan, maaari nating laktawan at yung taong bayan na mismo ang tumataya. Final question. So yung house-to-house campaign, they had already went to 2 million households. 2 million households in 150 districts. Oo. 150 and 10 million people. Well, kasi ang household, mga times 5, times 4, times 5. So are you confident that this would be translated into votes? Well, we are hoping, no, na in the last stretch, yun ang doon tayo kukuha ng suporta, lalo na doon sa laban ng yung gipitan doon sa 7 to 12, no? 500,000 votes is critical. 1 million votes, 'di ba? Yun ang labanan diyan eh. In fact, naalala ko noong 2004 ang laban ni Biazon tsaka ni Barbers eh 5,000 lang ang lamang ni Biazon kay Barbers sa number 12 eh. Tapos itong huli ata 1 million ang pagitan ng 12 at 13 noong 2016. Pero meron talagang ganung gipit na labanan. And that's why critical itong mga local machinery at itong house-to-house na ginagawa natin. More or less, ilan yung ina-expect yung papasok dun sa winning streak? Basta ipaglalaban natin yung 8. Puros nasa dulo. Ipaglalaban natin yung 8. Yun ang ating battle cry. Okay, Mario. Sir, how about yung mga religious group? Are you considering na lumapit o nilapitan nyo na dahil may mga may mga malalaki? Yes. Continuing yan ang ating pagpupulong at pagbi-meeting sa mga religious groups, organizations, and leaders. So mahalaga rin yan sa pagkuha ng suporta para sa 8 Diretso. Lalo na ang pag ang sitwasyon ganitong kine-question, no? O hindi binibigyan ng respeto ang pananampalataya, potentially malaki ang mga allies natin dito sa church-based and faith-based organizations. So far, ano naman yung reception sa 8 Diretso ng Well, nakausap nyo na? Well, the fact na, for example, ang LICO, laity organization, and pumosisyon pabor sa aming 8 plus another 2, yun, ay resulta na rin ng ating tuloy na panliligaw at panunuyo at pagkukumbinsi na kailangan natin palawakin ang ating hanay dito sa darating na halalan. So sir, aside from religious group, saan pang sector kayo umaasa na makakakuha ng malaking boto? At saang mga provinces or regions kayo? Well, yesterday, May 1, no, nililigawan din natin ang labor sector, no? Yung business sector, siyempre, walang tigil yan. Doon sa mga fora na inattenda ng ating mga kandidato, maganda ang feedback. Yung debate ng CNN kasi, halimbawa, sa atin, ang paniwala natin, talagang maliwanag ang kakayahan, hindi matatawaran yung kapasidad nung 8 nating kandidato, nung ating mga kandidato sa oposisyon. Kaya tuloy-tuloy lang ang panliligaw, pagkukumbinsi, dahil hindi naman mahirap ibenta yung kakayahan at kapasidad ng ating mga kandidato. Sir, more effective ba yung house-to-house kaysa dun sa mag-organize ng rally sa isang lugar? Mas mabusisi yung house-to-house, pero dahil volunteers ang nagpapatakbo, siyempre parang ano yan, ground up. So, and ultimately, based sa science, pinakamalakas ang conversion ng door-to-door, one-on-one, face-to-face campaigning. Pag kinumbinsi ng ating mga volunteers ng harapan yung mga botante, mas malaki ang conversion. Sir, In fact, base sa aming pag-iikot, ang conversion is anywhere between 50 to 80% of those visited ang nakumbinsing bumoto. Kailangan lang sigurong i-follow up yan. Pero kung 50 to 80% yan at 2 million yung ating
na kumbinsi, meron ka ng more than 1 million votes na kailangan mo pang i-follow up. So sa labanan dun sa dulo ng 12-7, malaking bagay yung 1 million votes. I leave that up to her. No, I think busy siya dun sa kampanya nung Are you kanyang not convincing her, kapatid, sir? no? Sabi ko nga she is her own person, no? And that's why I love her. No? Pero malaking tulong, sir, kung Well, endorse niya yung 8 diretso. we will see, but I leave it up to her. Alam mo, sabi ko nga at ito'y totoo sa maraming pamilya sa ngayon, no? Divided by the current political situation. I understand even among other senators, may mga siblings na mayroong pro-admin, mayroong anti-admin. Even sa amin, sa pamilya ko, yung mga kapatid ko, mayroong sympathetic kay Duterte at mayroong kontra. So kumbaga it's a phenomenon na families are divided, and our family is not exempted. Yun nga lang, ang pamilya namin ay kilala at in the public eye. So yun siguro ang pagkakaiba. Pero sa totoo lang, maraming pamilya ang divided sa sitwasyon sa ating bansa ngayon. Sana hindi ganun sa amin, pero yun ang realidad. Sir, considering daming fans ni Ate Shawi, para for the sake of 8 diretso, wala ka bang intention na kumbinsihin siya na tumulong sa I think I've as answered. campaign I manager? think I've answered the question already. Up to her. It's up to her, sir. It's up to her, but I also respect that families are divided on the political situation. Mhm. Okay. Sir, considering yung style ng leadership ni President Duterte, crucial ba na maraming manalo sa opposition candidates? Well, sabi ko nga, alam mo yung bansa natin, kung tuturing bilang isang sasakyan at papunta sa isang direksyon, mahalaga na may preno. No? At yung Senado, sa kasaysayan ng ating bansa, bilang isang independenteng institusyon, isa yung preno, lalo na sa executive department. At hindi natin sinisingle out ang Pangulo ngayon. Sa lahat ng kasaysayan ng lahat ng administrasyon sa nakaraang napakaraming taon, isang check ang Senado sa executive. So napakahalaga sa sasakyan na may preno. Or else pupulutin tayong lahat sa bangin, no? So yun ang ating nakikitang napakahalaga para sa Senado sa eleksyon. Mamili tayo nung maaring sumuporta sa kanya sa mga na dapat lamang kung maganda ang programa, pero meron din paninindigan na tumutol. Ang isa na rito kailangan natin ng Senado na bubusisiin o magiging boses ng taong bayan sa panghihimasok ng China. Marami tayong mga resolusyon na na-file sa Senado na nais busisiin ang mga kontrata ng China, nais maimbestigahan itong militarisasyon ng West Philippine Sea na hindi naririnig dahil nga kulang ang mga naniniwalang dapat mahalagang mabusisi ito. So, napakahalaga na magkaroon ng Senado na hindi sunod-sunuran at siyempre, yung may honesty at tapat sa panunungkulan. So doon sa pag-ikot niyo, sir, ganun ba yung nakikita niyo na sentiment ng ating kababayan? Marami. In fact, nako-confirm lang na na-validate lang halimbawa at ako'y naniniwala sa huling banda basta ito'y talagang maitulak at maipaliwanag sa ating mga kababayan. Ang mga botante ayaw ng magnanakaw. Ang mga botante ayaw yung hindi mapagkakatiwalaan. Ang gusto nila yung mga tapat sa tungkulin at malinis ang hangarin. At tayo'y naniniwala, basta lang natin tuloy-tuloy na itutulak ang ating mensahe, mas marami tayong suportang makukuha. May time pa daw, sir. We have 11 days to go. Maikli ang panahon, pero dapat tayo magsipag at
sabi nga, manlimos ng boto. Sir, curious lang ako, actively tumutulong po ba si Minority Leader Drilon at si Opposition Senator Antonio Trillanes para sa 8 Oh, Diretso? coalition tayo ng LP, Akbayan, Magdalo. So regular yung mga pagpupulong. In fact, yung sinasabi mong meeting, meeting ng coalition yun actually. So nandun si Sunny, nandun si Frank. So yes, we are all doing our share in pushing for the Ocho Diretso agenda and the candidates. So, silently tumutulong sila kasi parang hindi sila visible, sir. I'm sorry? Parang hindi visible. Hindi namin nakikita na kakampaign sila for the 8 Diretso. So, paano yung strategy nila? Para tumulong Well, alam mo, mahirap kasi yung sitwasyon ng mga kandidat, yung mga hindi kandidato eh. At sa totoo lang, ako, pag umiikot ako, akala ako yung kandidato. Ah, So medyo, di ba, kailangan balansehin, di ba? Pero tumutulong silang lahat. silently, privately, silently. Well, for example, si Sunny has the Magdalo Party List organization. So tinitiyak niya na kumikilos ito para sa Ocho Diretso, para sa kandidatura ni si Frank, siyempre sa Iloilo. You know, a bailiwick and strong base of the LP and well of the opposition. So tumutulong siya ron. So ganun ang ano natin. Okay, Mahon. Use the microphone. Pero would that be enough? Very limited yung specific lang halimbawa tumutulong sa Iloilo. Eh ang voters natin is nationwide. Unlike sa yung incumbent senators, they are helping yung sino ba yun? Meron yung kay sino to yung kay Gatchalian? Yung mga Gatchalian, si Ping Villanueva, Lacson. they are endorsing Senator JB, Lacson. Wala bang ganun? Kasi hindi ba mas effective kung No, si people Frank has endorsed the Ocho Diretso in Iloilo. nationwide. Well, you know, if you have finite resources, where will it be most effective, 'di ba? So kinakailangan gamitin yung resources na yun in a most effective way. So doon siya sa Iloilo dahil talagang mas marami siyang makukuhang suporta ron, no? And plus there are areas strategically, there are areas na hindi talaga, kumbaga, karampot na nga ang resources mo, pag binilagay mo doon, kukunti lang ang magiging resulta, 'di ba? Kinakailangan mo talagang bantayan ng husto saan mo gagamitin for the most parang most effective way, 'di ba, na hindi nasasayang. So talagang mamimili ka. For example, kung talagang Mindanao, for example, we went there, we selected areas, pero may mga areas din na palagay namin mas malaki ang makukuha naming suporta kung sa ibang lugar kami pumunta. So it's a matter of strategy also. Sir, considering na mention mo kanina, marami kayong kasama na ngayon nasa kampo na ng kabila sa administrasyon. Malakas pa ba yung opposition ngayon, sir? Well, whether malakas o hindi, kailangan ng oposisyon. And yun ang aming tungkulin sa isang demokrasya, na palakasin ang oposisyon at manatiling mayroong oposisyon. Dahil pag wala ng oposisyon at lahat tayo sunod-sunuran na lang, lalo na sa harap ng maraming mga skandalo, ano na mangyayari sa demokrasya natin, no? So admittedly meron tayong constraints, otherwise bakit tayo at sa totoo lang, magandang ang tanong yan, di ba? Kasi maraming mga nagsasabi, ano ba yan, ganyan, kaya nyo ba, etc. Sa atin, somebody has to do it. In fact, I said this from day one. We're not doing this because of the certainty of victory. We're doing this because of the certainty of our conviction. Kasi kung certainty of victory lang, dapat sumama na ako sa administrasyon, di ba? At tumulong na lang ako doon sa ticket ng hugpong dahil gusto nating manalo eh. Pero yun ba talaga ang
ang paninindigan natin? Yung ba ang dapat? Yung ba ang tama? Sa akin, mahalaga ang oposisyon, manalo o matalo, kinakailangan palakasin ang posisyon. Itong 2019 election ay hindi ito ang, kumbaga, this is one battle, but the war, ika nga, to uphold human rights, to defend our sovereignty, to address the drug war correctly, tuloy-tuloy pa rin yan after May 2019. So sa atin, whether the opposition at this point is strong or weak is not as important as the need for a opposition and the need to garner more support in the context of our democracy. Okay, before Jojo, so sir, dahil nga dun sa sitwasyon ngayon ng opposition, is it true na parang nahihirapan nga ho kayo sa paghanap ng campaign funds dahil parang takot ba o may concern yung mga Kasama yun. ibang businessmen? Kasama yun na hindi madali ngayon. Ayaw ngang humarap yung mga ilang local officials dahil natatakot. So kasama din yun sa business sector, sa mga supporters. But in the end, we have to do this. Sabi ko nga, ang pinakamadaling gawin ay sumama na lang sa gobyerno, sa administrasyon. 'Di ba? 'Di ba? Pero hindi 'yon ang ating paniniwala eh. Kung gusto ko lang manalo, kung gusto ko lang na magkaroon ng maayos, sabihin na nating na kampanya, edi dapat nag-administrasyon na lang ako at sumuporta sa kanila. Pero yun ba talaga? 'Di ba? Is that, 'di ba? We're not sabi nga nung isang world leader dati, 'di ba? We don't do this because it's easy. We do this because it's difficult. But more importantly, we do this because somebody has to do it. Okay, Jojo. Apo mo ba yan? Ha? Yan ho ang tanong ng lahat. Talaga? Pero anak ko yan ni Jojo. Ilang taon na siya? 4. Naku, very cute. Oh, naku, dikit kay daddy. At siya ang dahilan bakit ginagawa natin yung hindi madali. Kasi para sa kinabukasan niya. Oo. Pang-campaign strategy. Sir, sabi niya may mga dating LP na member niyo na lumipat sa kabila, pero hindi maalis, kaibigan pa rin ninyo yun, iba dyan. Yung iba sir, palihim pa na nagsasabing ng support, magbibigay pa rin ng suporta sa dati nilang kasama. Meron. Yun din ang madali, yun din ang maganda sa 8 lang ang kandidato ng 8 diretso dahil mas madaling pakiusapan. Kasi pag sinabi mong 12, syempre immediately sasabihin nila, teka muna. 'Di ba? Mahirap naman yung ganyan. Pero kung 8, 'di ba? Pwedeng isingit. So maraming ganun na tutulong kami. Pero palihim. Maraming ganun. Ibig sabihin, sir, may makakapasok at may makakapasok sa 8 diretso, sir. Dapat lang. Yun ang ating sisiguraduhin. Yun ang ating ipaglalaban sa huling 11 araw. So, syempre lahat ng candidates gusto manalo. So, sa 8 diretso, nagtutulungan ba sila o kanya-kanya? Oo, parang nagkukumpit pa rin sila sa isa't isa. Siyempre, kasama yan dahil sila ay, lahat sila ay kandidato. Pero nagtutulungan. More than anything else, nakikita nila na ang mahalagang isang slate. Diba? Kaya nga yun ang ating laging itinutulak. Si Senator Rojas ba tumutulong dun sa iba? Considering na siya yung may pangalan, Well, may naroon siya pera. precisely, nandun siya sa Cebu. Of course, ang headquarters natin nandun sa kanilang, nasa Cubao. So, di ba, ito ang mga halimbawa na andyan ang suporta. Iba-iba lang ang strategiya sa kanilang mga kandidatura. Meron pa about politics? Okay, Amita. Microphone. Ayan. Sir, comment lang dun sa sinabi ni spokesperson
Congressman Panelo na yung latest Pulse Asia survey, ano daw, proof ng strong endorsement appeal ni President Duterte. Tapos, kung meron man daw sumama doon na opposition dun sa magic circle na yon, ang ibig sabihin daw nun, gusto ng tao na yung opposition senator na yon tumulong din at Administrasyon. huwag manggulo. Yun yung term niya. Well, he is entitled to his opinion. Yun na lang ang aking comment dun. Pero kung may yung opposition na nasa winning circle, ang magiging role ba niya kapag nanalo supportive sa administrasyon or Well, kayo rin naman dito sa Senadong nakakita. Sino ba ang mga nakakapasa ng mga measure dito na, di ba, puro administration ba? Hindi. You know, so, our record speaks for itself. When it's good for the country, we will support it. The free tuition bill was marshaled by Senator Aquino. 'Di ba? Yung maternity leave si Senator Risa. So, 'di ba? Dapat ihiwalay natin yung mga spin at pamumulitika at dun sa aktwal na nagiging trabaho ng mga nasa Senado, lalo na nasa oposisyon. Kasi pag sinabi mong tumulong na lang kayo, ano ba record namin sa Senado? Kami ba hindi tumutulong para maitulak yung mga sinasabing mga batas na nabanggit? In fact, kami nga sa oposisyon nga ang siyang nagsulong at siya ang nagdepensa. 'Di ba? So, iba yung you know, sinasabi minsan nung mga sabihin nating nasa administrasyon at iba naman yung track record at yung aktual na katotohanan sa ginagawa ng mga oposisyon sa Senado. dito sa In last other words, we don't have to explain our track record in terms of delivering on pieces of legislation that would benefit the country, even if, it is under this administration. So sir, madagdagan man ho hindi yung bilang ng opposition after midterm elections, mananatiling active yung opposition dito sa Senate. Definitely. Mhm. Oo. Dapat lang. Mhm. Kahit dalawa na lang kami. Hindi. Tatlo pa kayo. Drilon, Tatlo, Risa. 4, 5. Sabi mong 5, 6, 7. Tuloy-tuloy pa rin yan. Umalay nyo, merong Malay mo, may magic sa dulo nga. Hindi ba magic? Pero merong last minute, come from behind, surprise victory. O di. Okay, Cecil. Nag-recalibrate pa ba ang opposition in terms of strategy? Napanood namin yung kay Senator Mar, yung parang hindi na masyadong more on ekonomista, parang naiba na yung jingle ng konti dun sa dulo. Ano pa po yung May mga adjustments that were made, no, by the different candidates. But pretty much sa atin ay tuloy-tuloy pa rin yung ating panawagan na ang ating mga kandidato na itulak ang kanilang, 'di ba, ang kanilang gut issues at yung ating mensaheng dapat ang Senado yung may honesty sa Senado, no, at yung track record naman ng ating 8 ay hindi matatawaran in terms of walang bahid, no. So yun ang ating itinutulak. Kailangan lang talaga, alam mo, ang problema lang talaga is resources, no. But hopefully yung ating naisantabing mga konting mga pondo na talagang sinadya nating para sa dulo magkaroon pa ng mas ma-amplify pa yung ating mensahe. Several, no, but ang pinaka main natin nakaset ng May 8,
Meron pang mga ibang events, but yung pinaka-major event before the election campaign ends is on May 8. We're still finalizing the details. So sir, doon na-attend, sino mga attend? Si Vice President, former President Noynoy? Lahat, oo. Mm. Oo, lahat. Okay. Lahat nung nasa hanay ng leaders ng opposition. Yeah. So sa may bagong TV ad pa na lalabas for Ocho Derecho? Meron pa. Mhm. So, in the last stretch, meron pa. May mga big personalities na mag-endorse or Abangan. Actually, ang pinaka-big personality sa lahat, siyempre, yung ating botante. Sila naman talaga ang dahilan. At ako naniniwala pa rin na ang tunay na makapangyarihan ay yung taong bayan na tumataya at naninindigan at kumikilos sa people power, people-driven campaign, people power. Sir, recently, si presidential daughter, Mayor Sara Duterte said she's against federalism kasi ang concern niya, yung mabibigyan ng power yung mga warlord. So, as chairman ng Committee on Constitutional Amendments, considering na gano'n ang stand, the presidential daughter, masislim na ba yung chance ng federalism under this administration, sir? Well, it's going to be a new Senate, so I will leave that the answer to that question to the new set of senators sa susunod na Congress. So, depende yan sa magiging combination ng susunod na Congress. Mhm. Pero dun yung fact na ganun yung stand ng anak ng Pangulo, sir. At napaka-powerful din, sinasabi niya. I would rather leave this now to the next Congress kasi I think it's better that way, di ba? May bagong papasok, 12 yan, may kanya-kanyang posisyon yan. So, hayaan na muna natin silang mahalal, ma-organize, and then let's talk about charter change at that time. Okay, Jem? Sir, pagbalik po ng session sa May 20, wala nang pag-asang ilabas yung committee report ng Constitutional Amendments Committee, tapos malakayan tayo sa plenary. Well, we will file the report. Now, whether it will be tackled or not, we will see. May nakaready? Hintayin natin dahil dapat makita muna ng mga senador bago ng media dahil baka sabihin nila, ba't ko inuna sa media? No? Pero may nakaready na, may draft to report na kayo, sir? Yes. Kailan niyo isasabihin yun? Pag nag-resume sa May Pag 20? nag-resume, oo. Wala bang clue? 20. Yeah. Sir, yung committee report nyo, ang sasagutin doon, di ba ang sabi nyo, kung kailangan ba may Hintayin na lang necessity- natin yung report. I don't want to make public statements and the senators are, di ba, are not in the know. Out of courtesy to our colleagues in the Senate, they should know it first. Pero so ano nakuha nyo na sentiments ng majority ng mga senador pagdating sa federalism? Again, that will be in the report. Ay, sir. It will be in the report. Eh, sir, kaso si Minority Leader Drilon, di ba, nagdedeklara na it's dead. Well, hindi siya ang chairman ng committee. Ako ang chairman ng committee and out of courtesy to the members of the committee, it will all be in the report. Pero so ano, pinaiikot na yung committee report for signature ng mga members? Hindi pa. Ah, okay. Anyway, sir, yun daw House Duterte Matrix na in-release recently, and sabi ng Palace, no need to provide proof. Anong masasabi nyo? Considering na na-publish yung mga names ng ilang mga journalists, ilang mga lawyers na allegedly. Sabi ko na yun, si Presidente na mismo nagsabi na dun sa 5 sinasabi niya, 3 gawa-gawa lang. So palagay ko kasama ito. Pero tama ba yung ganong argumento? No need to provide proof considering na may inakusahan sila na umano'y Read between the lines dun sa sagot ko, di ba? so gawa-gawa lang. Paano mo papatunayan yung gawa-gawa lang? So mayroon talagang patunayan kung gawa-gawa lang, sir.
So yun ang sagot ko na yun. I think Mhm. it's clear as day, di ba? Na we feel that this is again created to divert the attention kasi ano bang ano bang lumabas noon, di ba? May akusasyon laban sa pamilya. So anong sagot? Oh, ito Matrix, may ouster plot. Ginawa na nila dati yan nung nagka-problema sa bigas, di ba? May Red October. Pero nung narito kayo noon, hinarap natin sa Senado yung budget ng AFP. Ano sabi nila? Hindi categorically they denied the involvement of the LP. So it's a pattern when the administration is faced with certain accusations, they will create, di ba, a scenario that there is an ouster plot. It has happened repeatedly. And they were Kayo na rin ang testigo nun. Ang daming mga pangyayari dito sa Senado pagka merong palpak o hindi magandang nangyayari sa administrasyon, ang sinisisi may plot ang LP, may conspiracy, etc. and they were, So hindi ito na iba doon. Yun ang ating paniwala. Sir, are you not concerned dahil 'di ba parang pinapahanap Di ba, tama naman ang ginawa ng Rappler, ng PCIJ, ng NUPL, na sinabi nilang ito ay hindi totoo, ito ay gawa-gawa lamang. And that should be supported. So ganun dapat. Pagka may ganyang mga sitwasyon, kinakailangang tutulan, i-expose at sabihin hindi totoo. So we support the efforts of the PCIJ, the NUPL, and the Rappler in issuing these denials and dapat ganun pagka may ganyang mga kilos ang administrasyon. So, di ba tuwing may destabilization, ang tinuturo laging behind it, dilawan daw, opposition. Ngayon, pinapahanap yung si Bicoy, yung behind doon sa series of video. Are you not concerned kung maaresto si Bicoy, gamitin na naman ito at sabihin dilawan na naman ang nasa likod? Posibleng mangyari yan. At sa atin, I wouldn't put it past them, but right now, my concern is I'm focused on the campaign and the candidates, our candidates, and sana ang ating mensahe na dapat ang Senado ay hindi sunod-sunuran, dapat ang Senado ay dapat ang mga ihalal ay hindi mga magnanakaw, dapat ang mga ihalal ay mayroong katapatan sa panunungkulan at maayos ang track record. Yun dapat ang itutulak nating mensahe in the next remaining days of the campaign. So, walang kinalaman, sir, ang opposition doon kay Bicoy. Hindi nyo alam kung sino si Bicoy? Hindi. Hindi ko kilala si Bicoy, hindi ko alam sa kung sino siya. But again, ibabalik ko, 'di ba? Ang issue ngayon sa ngayon, siguro after the May elections, after May 13, pag-usapan natin si Bicoy. Pero sa ngayon, ang pag-usapan natin yung halalan, yung ating mga kandidato, yung kahalagahan ng Senado na maninindigan laban sa panghihimasok ng China, ang Senado na itutulak ang karapatan ng ating mga kababayan, mapababa ang presyo ng bilihin, at ang Senado na hindi na mayroong katapatan sa panunungkulan ang mga mananalo. Pero so considering yung seriousness ng mga allegation dun sa video, anong dapat na maging action dun ng concerned government agencies o ng mga authorities? Well, tingnan natin, ihalal ninyo yung 8. Tapos pagkatapos ng eleksyon, makakatiyak kayo na ating bubusisiin yan. Yun ang ating kahilingan. If you want an independent Senate that will look into this as effectively as possible at hindi ibabasura o kaya isasantabi, tulungan ninyo ang mga independent Senate candidates na mayroong interest dito. Okay, last 2 questions kasi Senator Kiko has to leave dahil merong importante activity yung anak. Nympha. Yung sabi niyo na after elections na lang yung about Bicoy,
we will see. No, we will see. To be honest, I'm focused on the campaign now, and so that's my priority. But we will look into that if when we resume. Sino pa? Wala. I'm sorry. Wala daw. Sino daw ba si Koy? Oo. Pero may claim sir na religious group daw ang may hawak? Or dapat ba siyang Well, isurrender? like I said, hindi ko siya masyadong namomonitor dahil nakatutok ako sa kampanya. That's speculative. I'm focused on the campaign. I want to make sure that we stay focused on the campaign. After the elections, pag-usapan natin yan. Di ba? Pero sa ngayon, ito ang ating, dyan tayo nakatutok. Hmm? Ah. O yun daw yung... Well, ang sagot ko doon, simple lang. I think ito a matter of being able to negotiate, 'di ba, with the Canadian government and come up with a win-win. Sabi naman ng Canadian government, interesado sila, no? Pero sabi ko nga, at yun din ang sinabi ko na pagka yung Canadian trash, gera, pero pagka yung Chinese tuneta-niladang shabu, walang imik, 'di ba? Yun. Okay? Okay? No more? So yan, 8 derecho o baka may last last word. words. Well, ang sa akin, mahalaga ang darating na halalan. Dahil sabi nga nila, the last bastion of democracy and checks and balances nasa Senado. So kung gusto nila ng Senado na magiging check at mapapalakas ang pagtindig laban sa panghihimasok ng China, para ipaglaban ang trabaho para sa ating mga kababayan. Kung gusto nila ng Senado na bubusisiin ang katiwalian at tututulan, sana suportahan nila yung mga kandidatong may paninindigan, kandidatong may isang salita, kandidatong mapagkakatiwalaan. At napakahalaga na ang taong bayan mismo ang tataya sa darating na halalan. Okay, with that, marami pong salamat, Senator Francis Kiko Pangilinan. Thank you, thank you.